Sobrang pinaghandaan ang bonggang kasal ni KRIS Bernal kay Perry Choi. May pa-helicopter ride pa at ipinakita ang behind the scene footage ng kanyang kasal mula sa pagme-makeup at sa kinalabasan. Mala sunflower maze ang lugar, sobrang ganda. Panoorin at kung hindi pa kayo nakasubscribe, don't forget to click subscribe and hit the notification bell to keep you updated. Sinisigawan ako ni KRIS. Aligagana kasi naman. Hello, ladies and gentlemen. Ladies and gentlemen. Also here, lipstick. Naman lang. Tapos na ba? Ngayon na po, tita. Ito na po. Baka pwedeng family muna. Ito na po. Kasi alis si Miguel eh. Shizams! Good morning. Oh, how did it feel waking up next to me? Like a dream come true. Taray! Ginugel mo yun? Kasi yung fruits nakakabili ka ng diretso. Para had the better to, ano. Diba? I'm so lucky to have one. Parang gusto mo siya. Ganda. Ito, Diba? I'm so lucky to have ito, nag-work ka na ito eh. Pinakain mo yung taping. Ay, taray. Go, Mare. Ilaban natin to. Ito na, honey.
Bye.